magandang umaga po dito po muli sa bayan po ng Malabon Fish Market at tayo po ay mag-a-update po ngayong araw ng Huwebes. So update po natin yung kanilang mga latagan at mga presyuhan na atin po madadaanan dito sa Malabon Tumpukan at sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So samahan niyo po muli si Boss Lando X Torres. So tara, let's go! Alright, so dito tayo kay Kuya Romy muna at update natin yung kanyang mga latagan ng mga isda. At eto na si Kuya Romy. Good morning Kuya Romy, shout out pang muli. Bakit tinitimbang nyo po yung hasang? May bayad po ba yung hasang? Ayun, magkano po mga tilapiyang Batangas po natin ngayon Kuya Romy? Yan, 120 pa rin ho. 120. Oo. Ayan, gumagalaw pa ba yan? Medyo... Oy! Ay, tumatalong pa. 120 sa mga bangos nyo po dito na malaki. Ayan, dagupan. Sariwang-sariwa. Magkano po ngayon ang presyo? 220, boss. 220 po. Sa ganito po ang tataba niya, no? Bilog na bilog at siguradong, ayan o, ayun. 220 po sa kilo na mga bangus, dagupan. At sa mga pandaing po, 160, boss Lando. 160 pa rin po yung mga kilo, no? Yung pa rin po yung mga presyo na update natin ngayon dito kay Kuya Romy sa kanya mga panindang tilapiyang Batangas at bangus, dagupan. So may binubuhat silang dalawa, ang aking kumare, ayan. So shout out po, magandang umaga, good morning. So Kuya Romy, maraming pong salamat at iikot na ako. Thank you! Salamat! At dito na tayo sa mga latagan pa dito sa habaan ng Malabon Fish Market. So update natin yung mga presyuhan na atin pong ipapakita sa ating pag-upload o sa ating pagbablog dito po sa Malabon Fish Market. Tawid tayo. So dito yung mga kadabangus na per pirasong bentahan ay may 130. So yan po yung 130 kada piraso. At kilo po ng mga salmon, yung payuki ay 160 at nito po kanti po sa halagang 100 pesos. Tumpukan po ng mga tawilit ay 40 pesos. Yung mga tunsoy, no? Tumpukan 40 pesos. At kung mababa ngayon ng tilapia, Ate Pam, 100 pesos kilo. Sa mga bangus dito, 150 sa mga bangus pandaing. Pwede rin po siyang pamaksiw, no? Ang ganda ng... Ito yung mga saktuang pamaksiw na pandaing. Ayan. Yan po ay 150 na kilo. So, shout out Ate Pam. Good morning. Shout out. Salamat po. At dito tayo. Bisugo natin ay 300 ang kilo. Malakapas. Ito, 100 pesos tumpok. Walang presyo eh. Walang presyo kaya nahulaan ko. Ayan po mga tumpukan po ng mga samaral, no? Ito pa, oh. 50 lang. 80. Ayan, no? Mga islang samaral po na inyong mabibili. At mga tuna fresh. Salmon na lokal. Magkano ang kilo? 160. So, yun po yung presyo, no? Ng mga isdang samaral. Ito mga malakapas. 240 na kilo. So fresh na mga malakapas, no? So yan po yung mga mabibili nyo mga fresh na isda dito sa latagan po sa Malabon Fish Market. Boss, thank you, salamat. At itay sa kumari ko. Good morning po. At yan po yung mga presyo ng mga bangus. 120 ang isang piraso. Ayan. Walang latag, malinis, 4 na piraso. Pwede nyo na pong angkinin yung mga bangus po. 120 isang piraso. Salamat po. At dito kay kumpare naman. Tumpukan po 150.
Ang isang piraso ay 150. Tapos ang mga gulyasan natin ay 180 per kilo. Ito rin po, 180 rin po yung kilo ng mga gulyasan, no? Pang iniyo, ang ganda, oh. At 180 sa malalaki, pare-pares po yung mga per kilo ng mga isdang gulyasan. Ganda ng gulyasan natin, no? Yan po yung mga presyo, ano? Pre, 50 pesos tumpok ng mga espada. At mga tumpukan po ng mga isdang lapad o tunsoy. Ayan. 50 pesos po na inyo mabibili at mga isdang kabase. 50 pesos. At meron din po 50 pesos na mga tumpok. Ayan. Mga sapsap. At ito po ay 100 pesos, no? So yan po yung mga update natin sa mga tumpukan po. Napakadami, oh. Ayos na ayos sa mga pangat na gusto nyo pong luto o kinamatisan ng mga sapsap, mga sari-saring isda. Ayan po, no? 100 pesos po yan na mabibili at 50 pesos. Alright, so lipat na tayo sa iba pang mga latagan na inyo pong mabibili. So, Nay, good morning po. Hindi pa kayo naglalatag, ha? Good morning po. At ito mga salmon japayuki. At isdang galunggong na babae. Ayan po yung mga 100 piso na inyo mabibili. Galunggong babae. Ayan, mga bentahan po nila dito. At kada piraso pa rin po ng mga bangus. Ayan po yung mga presyo. May 120, 130, 140, no? Kada piraso po ng bentahan nila. At tumpukan po ay 50 pesos mga isdang espada. So yun po yung mga ating ina-update, no. So bye-bye, ito kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila, para sa mga update natin na i-upload sa ating YouTube channel. Ito naman po yung isdang buging, 50 pesos tumpok. At tawid tayo dito sa kabila sa mga bentahan po ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Pre, magandang umaga sa iyo, ha. Ayan, mga latag niya po rito ng mga bangus, tilapiyang Batangas at gulyasan. At meron din po mga golden pompano. Magkano, pre, yung golden pompano? 350. Yun po yung mga kilo. Gulyasan. Ayun, 200 po ang kilo ng mga fresh gulyasan, no? Ayos na ayos sa mga inihaw. Ayan. Tapos yung pompano, masarap na lutong tausi. O kaya steam. Ayan ang masarap na luto dyan sa mga ina-update natin na bentahan po ng kanilang isda dito sa Malabon Fish Market. Yung bangus, ayun, 200 po ang kilo ng mga bangus dagupan. Pre, salamat, ha. Thank you. Atin tayo kay Repa Pip. May mga latag po dito ng mga isdang papakol. Ayun, 140 sa kilo ng mga papakol na pang-inihaw. Napakasarap yan. Ito yung latag ni Kuya Warren ng kanyang mga isdang barakuda o tortillo. At meron din po siyang latag dito ng mga ganda ng isda, no? Yung mga talakitok. Tapos dalagang bukid. Kuya Warren, mukhang na-interview ka ni Tardon sa. Oo. Eh, i-interview ka eh.
Nandito ka pa nakatayo eh, hinatak ka eh. Huwag mong i-edit ka na. Yung buong buo makikita. Nag-edit kasi yun. Ayoko kung ano yung kabuhan. Ako na yung sinabi mo, di ba? Mari ka na mag-edit ka ito. Kaya Kuya Warren, update ko lang itong mga torsilyo mo, magkano ang presyo? 220 sa Dalagang Bukid, 240 Talakitok. Ayun, yun po yung mga presyo natin pong ina-update dito sa Malabon Fish Market, no? Kuya Warren, salamat ha. Thank you. So, ito yung mga natagam pa na ating i-update dito sa Malabon Fish Market. Yun yung mga presyo ng latag ni Kuya Warren. At dito naman tayo kay Boss Aris. So, ang pakol po dito, ayan, 130, papakol. Tapos mga isdang loro o parrot fish, binluan, tapos dorado. So, yan po yung mga latag po dito ni Boss Aris, no? So, update natin yung presyo ng binluan. Magkano binluan, Pogi? 250 na kilo. Sa parrot, 200 ang kilo. Eh, yung dorado natin, 200. Eto, ngayon ako nakakita ng mga Dalagang Bukid. Ito po tayo magkano? 240 na kilo. Ito Dalagang Bukid din to, no? Ayan, Dalagang Bukid na negro. Yan, 180. Kasi marami magkakapatid yan, eh, mga Dalagang Bukid. Ito pala, te. Itong sagisi, tsaka pala itong binluan, iisa lang pala ang lahi niyan. Magkakapatid daw pala. Magkakamag-anak. Na ganito pa tayo magkano? 220 naman po dito sa isdang sagisi. Yung palang binluan at sagisi, magkakamag-anak pala sa totoong buhay. Nagkaiba lang talaga ng kulay at itsura nila. Yung mata kasi nito, mapula. Ito naman madilaw ang mata. Ayan o. Kaya na pinagkaiba ng mga isdang sagisi at binluan. Pero magkakamag-anak sila sa totoong buhay. Tapos yung Dalagang Bukid, yan. Nagkakapatid din po yan. Kaya lang iba-iba lang po ng lahi, pati itsura, kulay. No, meron nga tayong isdang Dalagang Bukid na bilog. Pero meron din naman Dalagang Bukid na lapad. Ayan, oh. So yung mga isang mga lahi nila, no, ng mga isda na yan. Ayan. So, ate, salamat po, ah. Si Boss Aris, pumunta muna doon. Parang wala yata tayong mga kaibigan ngayon MCAT dito. Siguro mga past 8, mga ganon yan. Sige po, ate, salamat po. Nanay Naimi, good morning po. Update ko lang po yung presyo ng inyo pong bangos. Magkano po ang presyo? 20 lang ang bangus po. Ayan po. 220 po sa per kilo ng mga bangus dagupan ni Nanay Noemi. So, yung sobra pa 1 kilo to, Nanay Noemi? Wala pa 1 kilo yung iba. Pero yung iba may sakto na 1 kilo. Ang sarap niya sa sinigang, oh. Tocho. Ayun, tochong bangos na masarap na luto din dyan. Bili lang po kayo ng tauri sa loob ng palengke. Lagyan nyo lang po na mga luya, sibuyas, taure. Ayan, yan po yung mga masasarap na tochong lutuin sa bangus po na dagupan. Nanay Naimi, salamat po. Salamat po. Thank you. Good morning po. At dito tayo sa kabilang side para sa iba pang update natin, no? So, mga gulyasan po natin dito ay medyo may paggalaw ang mga presyo. Dahil sa mga presyohan ng mga gulyasan natin. So, dito ay 160. Ayan po yung mga per kilo ng kanilang gulyasan. Ayan. Tapos, salmon japayuki. At ito yung mga tilapia galing sa tabang. Paglaki ay plapla. Ayan po, ang ganda, oh. 100 pesos na tumpukan na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. Ayan, 100 pesos lamang po yan ang inyo mabibili. So, shout out sa iyo, kalahating ina, kalahating ama. Magandang umaga sa iyo. Salamat. Thank you. At dito yung mga 340 kilo na mga hipon. At 50 pesos, 100 pesos na tumpukan. May 50 pag mura talaga. Pag mura ay meron siyang bentahan ng 50 pesos na tumpok. Ganda ng hipon, no? 340 na kilo. 180.
gulyasan. 180 na gulyasan. Ito po yung mga bentahan ni Kabugri. Yan po yung presyo ano. Ayan, shout out. Yan, good morning Kabugri, shout out. At makapresyohan ng kanya mga bangus na kada piraso na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. May 140, 150, 160, 180 kada piraso ng mga bangus. So ayan po yung update natin sa kanilang mga latagan sa Malabon Fish Market. 150 sa mga kilo ng balat ng baka. 100 pesos tumpok ng hipon. At 280. Kabugri, salamat. So shout out Boss Jomel. Shout out, good morning. Thank you. Tama na ako dito. So dito naman tayo sa prestuhan at bentahan naman ni Boy Bangus ng kanyang mga bentahan dito ng Bangus, Dagupan. So naglilinis si Boy Bangus at mga presyo ngayon, alamin natin yung presyo ng mga mangga. 120 at napakamura pa rin po ng ating mangga sa per kilo. Yan po ang natagan po dito ng manggang hinog. At ito na yung bentahan ni Boy Bangus ng kanyang bangus, 130 pesos na tumpok. May 150 isang piraso, 120, 130, 60. At 60 pesos oh. Kada piraso ng mga bangus. So mura ang ating mga bangus na natagan dito sa Malabon Fish Market. So Boss Maeng, pakita mo ngayon 130 mo ngayon na bangus. Na kung gaano kahaba. Kung gaano kahaba yung bangus mo. Susukatin niya ngayon niya kung gaano kahaba ngayon yung bangus niya ngayon sa kanyang braso. Ayan, pinakita na ni Boss Maeng. Ayan oh. Sukat na sukat. Magkano halaga niya? 130 lang, di ba? Ayun. So shout out sa Boy Spider. Ayan. Ayun, salamat sa Boss Maeng. Talagang nagpapapo sa akin si Boss Maeng. Yan ang mga presyo ng latag ng Bangus Dagupan ni Boy Bangus. Salamat. Ayan. Phantom gang. Ayan, may ako na baseball gang. Hindi baseball bat, di baseball gang. Ha? Bodyguard pala ni Boy Bangus to, si Boy Spider. Yung umuoo na naman siya. Umuoo. Lagi lang tayo sa likod yan. Kaya pala bantay sarado ka pala. Mamaulta pa ko eh. Ayun, magaling talaga si Boy Spider. Binabantayan si Boy Bangus. Ayan. So salamat. Boss Maeng, thank you. Bonus yan. Salamat sa Boy Spider, thank you. Ayun, may bonus daw. Narinig ko, may bonus. Galing talaga ni Boy Spider. Salamat. Gusto mo ampunin yan? Saan ka naman lalagay yan? Magkano yung ano mo, yellow pintuna? 240 lang. 240. Cat food lang ang pinapakain yan. Ha? Pwedeng dog food, cat food. Cat food. Rico. Bakit na naman tuloy na nalamunan ko sa'yo, Boy Maeng? Boy Bangus. Ayan. Yan po, 240 na kilo ng yellow pintuna, oh. Salamat, thank you mga lodi. So, dito tayo sa pwestuhan naman ni Boy Tilapia, ang ating kaibigan, at mga latag naman dito ng kanilang mga bangus at tilapia, no? Shout out. Good morning, ang pagbabalik ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. At update natin yung mga presyohan ng iyong mga tilapiyang Batangas. Iyon, no? So, good morning po, Nay. Good morning. Good morning. So, shout out sa mga suki ni Boy Bangus at ni Boy Tilapia at ni Boy Putik. Boy Putik, takubad na naman. Ay, boy, puti wag ka magubad. Naninilim yung walang camera. Tilapia bossing, libre dinis, libre gawa, libre luto. Ayan po yung presyohan, no? 100 pesos kada kilo ng tilapia. Tilapia Batangas. Sa bangus po ay meron po presyohan na 90, 110, 120, 100 pesos kada isang piraso. 350 sa mga presyohan ng mga latag po dito ng Golden Pompano. 100 lang po. Salamat po. Ayan po yung presyo ng mga hipon, 350. So baybayin pa natin itong kahabaan ng Malabon Fish Market para sa mga kanilang latagan. Salamat!
At ito na yung mga latag at presyuhan, no? So dito ay 100 pesos kilo ng mga tilapia Batangas. Pakol po ay 120 ang mga kilo pang inihaw at ng kilo ng espada po natin ay 120 ang per kilo. Ayan, yung mga latag nila, no? At mga gulay. Ilan ko sibuyas. So maluwag na maluwag ang kalsadaan dito sa Malabon Fish Market. Ayan. So mga prutas na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Good morning saya Pogi. Shout out. Good morning. Good morning. At mga alimango. Ayan. Dito. So mga talaban natin. Ganda ng mga ano. Ito yung mga kohol golden, no? Golden kohol. Talaba. At tahong. Ito kilo. O, kilo po yung mga bentahan po dito ng mga tahong. Wala naman ano ngayon ma-harvest. Napakadalang, no? Tsaka maliliit pa. Maliliit pa. Andito pa si Pito kanina? Hindi siya nagtinda? Sige, pag ano, balik ko ulit, ha? Salamat, thank you. Wala yung isang grupo namin. Ayan, pangatin. Pangatin ng mga sapsap, no? Ayan, mga tumpukan po. Tumpok, magkano yung mga 150. 150, 100 pesos pangatin na isda, no? Dito po sa Malabon Fish Market. 290 sa mga kilo na mga pusit. Ayan. Mga pang-adobo at 100 pesos sa mga latag po dito ng galunggong babae. Magkano ang kilo? 280 pa rin ang kilo. Ito yung mga latag 100 pesos. So yan po yung ating update dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market. Nasobrahan? Bagay kaya ka ng tumagay, idol eh. Tamban natin ito yung mga latagan, no? At latag dito ng mga gulyasan, yellow pintuna at mga pusit kalawang hipon. Magkano ngayon ang tamban? 200 ang kilo. Yan po. Pang-inihaw, no? Pang-inihaw na tamban. Kaya Ricky, magkano ngayon ang presyo? 20%. Pusit kalawang po ay 2.20, no? Galunggong 200. Galunggong na balsa, 200. Ang ating yellow pin, Ilupin 300 po ang kilo, no? So yan po yung mga presyohan na ating pong ina-update sa pwestuhan ni Kuya Ricky. So ito pa, oh. Mga bangus. Ayan. Magkano sa pink salmon? Pink salmon head, no? Tapos kada piraso, ayan, 130, 140. Kuya Ricky, salamat po, thank you. So yan po yung mga update natin ng mga kada piraso ng kanyang bentahan ng mga bangus sa Malabon Fish Market at mga hipon na malalaki. 250. So mura, 250 na sa vlogger, 250. So ito 140, no? Bangus tagupan sa piraso, tilapia Batangas ay 100 pesos ang per kilo. At dito ay mga tumpukan 50 pesos. So grabe, dami. 50 pesos lang yan na inyong mabibili mga isdang sapalos. 1 kilo na naman ang bentahan sa halagang 50 pesos. Bili ka ng kalamansi doon ng 10 pesos, pangat mo na. Okay na yan sa mga lutuing ulam. 280 sa mga pusit. So yan po yung mga update natin sa kanilang latagan. Ayan. Mga hipon natin 250 sa per kilo. Sa malalaki magkano? 340.
So medyo mataas ngayon, may gumagalaw na mga presyohan. Maangat na yung presyo. Oo, maangat na mga presyo. Gumagalaw na ang mga presyohan ng mga hipon natin ngayon sa Malabon Fish Market. Lodi, salamat. At 100 pesos na kilo sa mga latag po dito ng tilapiyang Batangas. So yan po yung mga update natin. 120, 100, 120. So tumpukan po, ayan po yung bentahan. Paninda niya, hindi na hipon. Kahit hindi ka... Espada, magkano mga tumpok? Ayan, 50 pesos po ng mga tumpukan. Ayan, oh. So yan po yung mga update natin sa Malabon Fish Market ng kanilang latagan. Wala siyang hipon, kundi isda. Oo nga, pero mataas ang presyo. Mataas. Ray, salamat, thank you. 50 pesos na kilo ng mga tahong. Tilapiyang Batangas natin dito ay 100 pesos kilo. 120 isang piraso ng mga bangus. Iwa-iwa. Ang prito. So ayan po, no, 50 pesos. 50 pesos tumpukan po ng mga sapsap. Ayan. At dito naman po yung presyohan ng tilapiyang Batangas. 100 pesos kilo. 100 pesos isang piraso. Ayan po yung mga latagan ng kanilang isda. Tilapiyang Batangas at bangus. So 250 sa mga hipon. Boss Lando. Good morning. So shout out sa'yo. Shout out sa'yo, geng-geng. Ayan, ang magtatay, shout out. Talagang lumakad siya para may kasama siya. So shout out sa'yo, geng-geng. Tingnan, geng-geng, shout out. Ba't wala kang belt bag? Meron, bebel bag. Malapit na Pasko, geng-geng. Malapit na. Namamas ko na si geng-geng. Handa mo na yung bebel bag mo. Bebel bag, hindi belt bag ha. Bebel bag. Nasaan Tiyo? Nag-yelo. Nagyayelo. Kaya pala. So, salamat. Thank you, thank you. Shout out sa'yo. Geng-geng. So, presyohan po ng ating tilapia ay 90 pesos. Ulo, ayan. Ayan yung mga presyo natin pong ina-update. 100 pesos tumpukan po ng mga espada. So, murang-mura na po yan. Ang dami, no? Papakol, 110 ang kilo. 100 pesos sa mga latagan ng mga bangus. At meron din po 100 pesos na tumpukan. Ayan, o. Tumpukan pa 100 pesos. At pink salmon head. 100 pesos tumpok. 50 pesos sa mga hipon. Ayan, 300, no? Salamat po. At dito naman ay 380 sa mga pusit. Lumot. Bakit maliliit na hipon sa halagang 50 pesos. Ayan. So, ito po yung mga price, no? Na mga 100 pesos na kilo ng mga tilap. Ng espada. Tulis, 70 pesos na kilo. 120 sa espada. 200 pesos sa kilo ng mga pusit kalawang. So, tumpukan po dito ng mga tilapia. Ayan po, ganda, oh. Ito po, pag lumaki, plapla, sayang. At meron tayong ano eh. Ayan po ay 100 pesos. Magkano kilo, Boss Gerald? 80. 80 pesos na kilo. Oh. Lumalaki na, nagigiba na kulay. Plapla na yan pag lumaki na eh. Nagigiba na kulay, oh. Kami mga malalaki halo, ayan, oh. Sarap niya sa bayabas. Ayan, oh, nalaki, oh, ayan, oh. Paglaki, mga plapla na. Yan ang mga masasarap na lutuing sa ano. Nalaki na, no? Tapos kilo 250 na mga limasag. So yan po yung mga price update natin sa mga latag dito sa Malabon Fish Market. Alright, so shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin, shout out po sa inyong lahat.
At sa mga kaibigan po natin yan sa trabaho ng mga naghahanap buhay, no? Shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.